So, hello mga idol. Good afternoon mga idol. So, ayan mga idol, no? So, ayan. Ito ngayon ito yung Land Cruiser mga idol. Dugtong natin. Okay? So, nung umaga mga idol, wala daw silang ginalaw sa makina. So, chinik nila yung fuel pressure sa fuel. So, nag-reading siya ng 41 PSI. Okay? So, ngayon mga idol, sinalpakan ko ng computer, wala naman daw silang tinanggal ng mga ignition coil. So ngayon meron naman siyang random multiple misfire detected. So meron talaga siyang misfire mga idol. Okay? Wala siyang check engine pero meron talaga siyang misfire. Yan makikita nyo. Kahapon meron tayong misfire sa number 2 na cylinder, ngayon random. Okay? So ngayon mga idol, pagpatuloy natin yung kahapon, pag-trace natin, makikita nyo naman sa video na meron yung misfire sa number 2 at saka number 4. So ngayon, ang gagawin ko, pagpalitin ko yung coil, tapos test drive ko. Kasi hindi natin makikita sa live data kung naka-idling lang. Kailangan itakbo. So ngayon, pagpalitin ko yung ignition coil. Okay mga idol. Yun mga idol, so natanggal ko na yung ignition coil at saka yung spark plug. Okay. So, dito yan mga idol. So, ito yung bangkwan niya. Ito yung bangkwan. Ito yung bangto. Kasi ano to mga idol? 8 cylinder. V8 engine. Okay? So, ito yung bangkwan. Ito yung bangto. Tapos yung sa pag-count nito ng piston mga idol or yung mga coil. So, pa-count ka dito. Number 1. Number 2. Number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8. Okay? Tapos makikita nyo rin dito sa intake mga idol. Ito yung una. So, ito yung number 1. Number 1, number 2, number 3, number 4, 5, 6, 7, 8. Okay? So, ito yung side sa bank 1. Ito yung 1, 3, 5, 7. Dito sa bank 2, 2, 4, 6, 8. So, kung makikita nyo mga idol doon sa ating computer scanner. Okay, kung kay Mats Mechanic pa is Bulang Kristal. So shout out sa iyo dyan idol, Mats Mechanic, idol kita idol. So ngayon, ang nakita natin doon, pag itakbo natin, meron siyang misfire. Okay, meron siyang misfire sa number 2 at saka number 4. Ito yon, number 2, number 4, number 6, number 8. Okay. So, apat na silindro to dito mga idol. Ang binasa, meron siyang misfire sa number 2, number 4. Ang kadalasang lumalabas, ang nangungunang lumabas talaga yung number 4. Okay? Tapos yung number 4, medyo basa oil. Siguro leaking na to. Leaking na yung oil seal niya. Okay? Kasi pinalitan na to ng bagong spark plug. Okay? So, ngayon mga idol, ang step ko na gagawin sa pag-trace ng misfire niya, muna tayo sa basic. Okay, so ngayon tinanggal ko yung ignition coil at saka yung spark plug, saka doon sa dito rin sa bank 1, number 1, number 3. So bakit tinanggal ko dito mga idol? Kasi mahirap yung number 6 at saka number 8, kaya doon ako kukuha. Okay, so pagpalitin ko na lang sila. So ngayon, dahil natanggal naman natin, i-check na lang din natin yung compression sa engine cylinder compression. Okay, tapos check na lang din natin ng current dito, kung anong pareha ba yung current na lumalabas. Okay, so ito na yun mga idol. Meron tayong compression tester. So meron tayong data dito. Ayan, ginawaan ko to ng data. Okay, tapos ito yung ignition coil sa number 4, ito yung number 2. Ito yung number 1, ito yung number 3. Okay? Tapos ito yung spark plug nila. So bago talaga mga idol. Okay pa yung gap, okay yung sunog. Ito, okay yung sunog. Makikita ninyo, okay yung sunog niya. Okay, tapos bago rin yung rubber. Tapos yung brand ng spark plug, Dinso is ayan. Dinso is K20HF HR11. Okay, so kapareho siya dito mga idol sa standard. Dinso made is K20 HR11. So original siya mga idol. Okay, tapos yung gap niya mga idol, yung gap niya ng electrode dito. So ano siya,
0.39 o 0.43 inches. So sinukat ko na to mga idol, pasok siya. So paano magsukat nito? So meron tayong panukat, ayan. Ito. So pasok nyo lang niya dito. Ang hirap ngayon mga idol. Yan, dito yan. So saglit. Ayan, tayo natin. Ayan. So para-paraan lang mga idol, para ma-share ko to sa inyo mga idol, kahit na ano din. Ayan o. Pag ganyan lang mga idol. Yan, kung saan siya titigil, yun yung sukat. Ayan. So ayan, so 41, 42. So ito yung 42 inches. So, makikita nyo inches. Okay? So pasok siya sa standard. Okay? So ngayon mga idol, so pasok siya sa standard, di ba? So ngayon kukunan natin to ng resistance, yung spark plug. Okay? Tapos bago natin ikabit, compression muna natin. Okay mga idol? So ayan mga idol, kinuhaan ko ng resistance yung spark plug niya. So yung reading niya 4.61 kilo ohms. Okay? Ito 4.61, 4.61, ito 4.71, ito yung 4.30. Okay? So okay pa naman siya mga idol. Okay? Pero pag bababa na yan, nasa 3 kilo ohms or 2. So bagsak na yan mga idol. So okay. So ngayon mga idol, proceed na tayo. Okay naman. So try natin na i-compression na. Okay? Bas! Stop na kung sa uban mga idol nga. Dito man. Higa. So ayan mga idol, 155. So ulit natin. Tanimara. Bas. So 150. Okay. So yan yung number 2 ha. Ayan. So punta siya yung number 4. Okay, Krang. Krang. Bas. Bumaba siya mga idol oh. Hindi siya pumasok. Nasa 1 ano lang siya, 140. So ulitin natin kasi baka may singaw lang dito. Krang. Okay, bas. So ayan, tumaas siya mga idol. So okay yung compression mga idol. 160. So 160 siya. Okay. So ayan mga idol, dito naman tayo sa bank 1, sa number 1 cylinder. Krang. Bas. Uy, 130 naman. Ba. Okay, Krang. $150, $145. So 145 siya mga idol. Presyo niya 145. Sa piston number 1 to. Number 3 tingnan natin. Diyan. So ito mga idol, number 3 na to mga idol ha. Yan. Krang. Bas. 140 lang siya mga idol. Krang. Bas. So 145. So 145 siya mga idol. Yan. Labo to eh. So ayan, 145.
So, ayan mga idol, no? Meron naman tayong reading dito. So, ayan. Sa number 2 na cylinder, 150. Number 4, 160. Yung number 1, 140. Tapos, number 3, 145. Okay? So, ngayon mga idol, meron tayong standard dito. Ayan. So, ayan, 2011, V8, 5.7, 3 URFE. So, yung compression niya mga idol, merong standard of minimum and difference. So, kung nakalagay dito mga idol, sa standard niya, 189 PSI. So, taas. Pero yung minimum niya mga idol, 145 PSI. Okay? Tapos, meron siyang differences 15 PSI or less. So, pasok pa mga idol, 145. Okay? So, itong 140 mga idol, nakapos lang ito sa pag-start. Ngayon, ulitin natin. So, ito mga idol, pasok to. Number 3, number 4, and number 2. So, ulitin natin yung number 1. Tingnan natin. Pero 140 mga idol, ano pa yan? Goods pa yan. Okay? Okay, Shab. Krang, Shab. Krang. $140 talaga siya mga idol. So, saglit ha. Krang! Krang! Bas! So, 145 talaga siya mga idol. So, ibig sabihin, pasok siya. 145. Okay? Yan. So, kulang lang talaga yun sa ano. Redondo. Lalo na pag mahina yung baterya, pero okay pa naman siguro itong baterya kay Greenman. So, pero pasok siya mga idol, 145. Doon sa kaniyang minimum. Okay? So, ngayon mga idol, tapos na natin yung compression. So, check natin yung ano dito. Yung wire niya. Okay? So, yun mga idol, naka-ignition on yan ngayon. Doon sa loob. So, testingan natin. Hirap dito mga idol. Oy! Hirap. Walang dito yung mga idol. Walang taga-video. Hirap talaga. Yan. So, ayan mga idol ha. So, testingin natin. So, meron siyang ground. Saglit para makita nyo mga idol. Gawin natin ito ng paraan. Basta para lang sa inyo mga idol. So, ayan. Uy. So, ayan mga idol. Slukin natin dito. Ayan. So, green. Ibig sabihin, ground yan. Ayan. Dito. Ano ba to? Ano to dito? Wala. Wala siya. Walang buhay. Tapos sa kabila. Hirap mga idol. So, meron siyang ano, 4.9. So, ayan, 4.9 volt. Yun yung pangatlo. Yung pangapat, 12 volt. Okay. So, ito namang isa. So, update ko na lang kayo mga idol. Hirap, hirap. So, yung dito mga idol, yung reading dito sa number 3 na sakit, katulad lang dito sa number 1. Okay, tapos ngayon doon naman tayo sa number 2 at number 4. Okay mga idol, tapos yung reading niya dito mga idol sa number 2 at saka number 4, pareha lang din. So, dito negative, dito wala. Dito positive na white, 4.9 volt. So, dito 12 volt. Okay. Yan. So, ibig sabihin goods. Okay to mga idol. Okay, kabit natin mga idol para magkaalaman na. So, yun mga idol, no. Yan, nakabit na natin lahat sa harap. So, ngayon mga idol, patis drive na tayo ha. So, ngayon naka-ignition on pa yan. So, tingnan natin dito. So, ayan. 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 Wala pa mga idol. Kasi pag naka-idling to mga idol, hindi ko makikita yung ano niya, misfire.
Pero pag tinakbo natin na kita nyo naman sa video, yung number 2 at saka number 4. So ngayon, tribulosyon natin. So wala. Wala siyang misfire dito. Hindi nyo makikita yan. Yan. O, diba? So ngayon, patakbo natin. So yan mga idol, hindi pa siya lumabas mga idol, no? Parang papahirapan talaga tayo dito mga idol. So ayan, lumabas yung number 2. Kita nyo? So, yung number 2, number 4. So, meron pa rin mga idol, ha? So, kaya balik na tayo para hindi na to masyadong uminit pa. Ayan, yung number 4, oh. Kita nyo? So, ganun pa rin mga idol. So, ang binalik ko doon mga idol, ano lang, spark plug lang muna para malaman natin. So, ibig sabihin mga idol, yung spark plug niya, okay. So, ngayon, ang coil naman yung pagpalitin natin. Ayan mga idol, dahil ngayon, bumalik na tayo sa workshop. Natanggal na rin natin yung ignition coil. So, kanina mga idol, spark plug muna yung pinagpalit ko. Bali, ito yung spark plug dito sa nilagay ko sa number 2 at number 4. Spark plug doon sa number 1 at saka number 3. Nilagay ko sa number 2 at saka number 4. So, ngayon mga idol, yung misfire niya kung makikita nyo doon sa computer natin, ganun pa rin. Number 2 at sa number 4. So, ngayon, tinanggal ko yung coil. Ito yung coil sa number 2 at saka number 4. So, pagpalitin natin. So, ito yung dalawa, lagay natin sa number 1, number 3. Yung number 1, number 3, lagay natin sa number 2, number 4. Okay mga idol, so salpak ko na mga idol ha. Idol, finish na mga idol, no? So, nakakabit na natin yung ignition coil. Okay? Tapos dito na sa kabila. So, ito yung ignition coil sa number 2. Ito yung ignition coil sa number 4. Okay? So, nilagay ko dito sa bangkwan. Ayan. So, pinagpalit ko sila. Okay, so ngayon, test drive natin mga idol. So, ayan mga idol, naka-andar na tayo, no? So, tulad ng dati, kung maka-idol mga idol, maka-idling ang sasakyan, hindi siya lalabas yung misfire. So, talagang itatakbo natin. So, takbo na naman tayo. Okay. So, ayan mga idol. So, pakitingnan na lang dyan sa computer scanner yung number 2 at saka number 4 natin, kung babalik pa ba siya, kung lilipat ba. Lilipat ba siya sa number 1 at saka number 3. So, yan. So, ayan, number 4 pa rin mga idol. So, ayan, number 4 pa rin. So, ibig sabihin, yung coil natin, ignition coil natin, okay yun. Goods yung ignition coil natin. So, okay. So, balik na naman tayo mga idol. So, ngayon, ano nang gagawin natin? Ay. So, number 4 pa rin mga idol. So, ngayon mga idol, uwi tayo. Tapos, yung injector naman yung pagpalitin natin. Okay. Namamalag talaga siya mga idol. So, ibig sabihin, okay yung ignition coil, okay yung spark plug. So, ayan, meron tayong pangatlong process. Yung yung number, yung natin, yung injector. So, idol. So, ayan mga idol, natanggal ko na yung injector dito sa bang to. Yung injector sa number 2, 4, yan, 2, 4, 6, 8. Okay? So, dito yan sa bang to. Yung doon, wag na lang natin pakialaman. Kasi dito, pwede naman tayong baliktarin yung dalawa ilagay dito, yung dalawa ilagay doon. Okay?
So ngayon mga idol, so meron naman akong napansin dito mga idol. So ayan, kung makikita nyo yung injector, saglit. So ayan mga idol, kung makikita nyo naman yung injector sa number 4, ayan, so tuyo siya. So yung sa ibabaw lang yung medyo basa, okay? Pero makikita nyo yung bandang ano niya, kalahati, pababa, so wala siya. So dito banda yan. So ito ano na to, takuling. So ito, yan, hindi siya basa. Pero ito yung number 6, tingnan nyo basa. Yung number 8, basa rin. Okay. Tapos dito rin sa number 2, medyo basa siya sa taas. Dito sa kunti, ano siya, tuyo. So, yan lang yun, sign na nakikita natin pero hindi pa tayo sigurado. Ngayon, para malaman natin, pagpalitin natin to. Yung dalawa, ilagay natin dun sa itong 2-4, ilagay natin dito sa 6 at 8. Okay? So, yan mga idol, tanggalin ko muna ito. Tapos, baliktarin ko. Lagyan ko lang ng marking. So, ito yung 2-4, 6-8. So, pagbaliktarin ko na. Okay? So, ito yung kahimtang niya dito mga idol, Yan. Leaking yan. So, ayan mga idol, na kabit ko na bang mga idol? Kabit ko na yung yung niya, yung rail, tsaka yung injector. Tapos, pinagpalit ko na to So, ito yung number 6, number 8. So, number 2, number 4, pinagpalit ko. So, tinisting ko na rin yung wire niya mga idol sa fuel injector. So, pag naka-ignition on mga idol, itong sa taas, yung 4 na pin, 12 volt. Dito sa baba, wala siya. 0. Hindi ground, wala siyang reading. Pag naka-off dito sa taas, ground siya lahat. So, katulad din siya sa kabila, sa bangkuan. Pareho lang. So, kaya ngayon, kabit na natin lahat. Tapos, test drive natin, obserbaran natin kung mag-okay ba siya. Kung lilipat ba yung misfire niya. Okay mga idol. So, thank you mga idol. So, ayan mga idol, pandaran natin. On off muna natin. Ayan. Ayan, namandar na. So, tingnan muna natin kung baka may leaking. So, ayan mga idol. So, meron pala ako nakalimutan. Ayan, wala naman na. So, ayan. Namandar na. So, test drive natin ito mga idol. Check lang natin kung walang leaking. So, test drive natin. Kung ganon pa ba yung misfire niya. Okay. So, let's go mga idol. So, ayan mga idol. Kasi yung injector na pinapalit natin, yung 2, tsaka itong number 4, tsaka number 6, tsaka yung number 8. So ngayon mga idol, hindi makuha. Ayan. So, ito mga idol, dulo-dulo lang yung makuha mga idol. Sige mga idol, test drive muna natin, obserbaran muna natin yung 2 at saka 4 kung nagre-reading pa ba. Okay? So ngayon takbo natin mga idol. Pag hindi na siyang reading, dito tayo sa 6 at saka 8. Okay, so ngayon dito muna tayo sa 2 at saka 4. So, takbo muna natin Yan mga idol, tingnan natin yung reading sa number 2 at saka number 4. Kung nandito pa ba yung mga numero niya sa misfire. Kung magre-reading pa ba siya. Kasi yung nakalagay ngayon mga idol sa cylinder number 2 at saka 4, yung injector niya, yung ginamit natin, yung number 6 at saka sa number 8. So ngayon, sibara natin kung lalabas ba siya. So ayan, number 4 pa rin mga idol. Meron pa rin siya sa number 4 mga idol. So ngayon, ano na kaya yung posibleng hinungdan ito mga idol? Kasi pinagpalit na natin yung injector, ay number 4 pa rin.
'Di ba? So number 4 pa rin siya mga idol. Kahit pinagpalit na natin. So ngayon, test drive natin dito sa mahaba-habang highway. Ayun yung cylinder number 2 at saka number 4 pa rin. Okay? Yan. Ganun pa rin mga idol. Number 4 at saka number 2. Ganun pa rin siya. So ngayon ano kayang posible ng problema nito mga idol kung bakit meron pa rin siyang reading sa number 2 at saka number 4. Ano kaya? Yan. So kung makikita nyo, dapat kung injector yung sira mga idol, hindi na to magre-reading yung number 4 at saka number 2. Kasi yung injector nito, nilipat natin sa number 6 at saka number 8. Pero ngayon, yung 6 at saka 8, wala siyang reading ng misfire. Ang may reading ang 2 at 4 pa rin. So kaya, proceed tayo sa next na possible cause mga idol kung bakit ito meron pa rin misfire, hindi siya mawala-wala. Yung current niya mga idol okay naman. So ngayon, ayan, number 2 at saka number 4 talaga mga idol. Mga idol, ibig sabihin mga idol, okay yung injector. Okay yung injector kasi yung misfire niya nandun pa rin sa number 2 at number 4 kahit pinagpalit na natin yung fuel injector. So ngayon, ano na kaya ang posibleng hinungdan nito mga idol? Kung meron kayong idea mga idol sa posibleng hinungdan nito mga idol, so pwede paki-comment mga idol dyan sa baba. Kasi parang nalito rin ako mga idol para malaman din para pag nag-comment kayo mga idol, kung naka-experience kayo ng ganito, makikita yan sa mga viewers natin. Tapos magkakaroon din sila ng idea tulad ng problema na ito mga idol. Misfire kahit pinagpalit ko na yung yung spark plug, ignition coil, fuel injector, so ganun pa rin, nandun pa rin yung misfire niya sa mismong cylinder. So ito mga idol, dito GDI, so 8 lang yung injector nito, 4 sa kabila. Okay, so yun, wala na tayong pwedeng pagpalitin pa kasi napalit na. O diba? So kung meron kayong na-experience ito mga idol, so sa mga veterano na mekaniko natin dyan, so pwede paki-comment mga idol kung meron kayong na-experience na ganito para din sa ating mga viewers magkaroon din ng idea. Okay mga idol? So wala siyang trouble code, ito na lang yung misfire ng wala na yung code doon na cylinder to misfire detected. Wala na, pero yung misfire niya sa live data makikita nyo ang number 2 at number 4 nandun pa rin. Okay mga idol, so thank you so much mga idol. So ayan, kabalik na ako dito sa workshop mga idol. So kita nyo naman na ganun pa rin kahit pinagpalit natin yung injector. So bale walang problema sa injector mga idol. So ngayon mga idol, ang ginawa ko mga idol, ito pinagpalit ko yung kanyang OCB, yung oil control valve niya. So nagbabaka sakali lang kasi pag nagmalfunction din ito, magkaroon din ng tap-tapa yung misfire pag ito'y nagloko. Pag ito'y nagloko, maingay at saka merong isa maingay o isang posible rin yung epekto magkaroon ng misfire. Okay, so ngayon itong dalawa doon yun sa kabila bangkwan, nilipat ko dito. Okay, so tapos nilinisan ko rin itong sakit ng computer na yan. So kasi ito lang yung mas madaling gawin mga idol. So ngayon tingnan natin yung ilalim na yung throttle body niya, okay naman, malinis naman. O tingnan natin yung ilalim. On. Mojo din na. Mapi on.
On, sabay. Ayo. So, ayan mga idol, kung makikita nyo mga idol. So, marumi doon sa ilalim. Yan. So, ang dumi ng ano, yung kanyang intake. So, ngayon mga idol, dahil madumi yung kanyang intake, tapos yung intake nito mga idol, meron tong tag-iisang parang ganito, yung butterfly dito, isa, dalawa, tatlo, bali 8 mga idol, meron siyang ano dyan. So, yung parang butterfly din dito sa loob. Okay? So, ngayon mga idol, so dahil sa yung sa akin ko lang, sa thinking ko lang mga idol, dahil sa sobrang dumi niyan, baka yung dito sa yung dito sa loob, yung katulad nito, baka ano, barado siya. Pag naka-idling okay lang, pag pag nakatakbo ka, kulang siya sa hangin. Papasok dito sa kanyang silindro, yung cylinder. So posible rin mga idol. Dahil sa ano niyan, sa ano na yan, sa dumi na yan. So posibleng magdulot ng yung hindi magandang higop ng hangin, kaya nagkakaroon siya ng misfire. Okay? So kalas. Okay, so ngayon mga idol, isa rin yan dahil madumi yung intake. So ngayon mga idol, posible rin na dahilan mga idol, baka yung ano dito mga idol, kasi meron tong valve flush or valve lifter. So posible yung valve lifter mga idol, pag binirit mo, so hindi na siya mag-function ng maigi. So bali weak yung valve lifter mga idol, nagko-cause din yan ng ng misfire. Hindi sapat yung yung open ng valve dahil weak yung valve lifter. So magkakaroon din ng misfire. Okay? Sa valve lifter tayo. Okay, po yung valve lifter mga idol, pag nagpalit tayo, kailangan magtanggal ng front cover. So ang daming gagawin mga idol. Okay, tapos para magtanggal ka ng camshaft, para makuha mo lang yung valve lifter. Okay? So, ayan mga idol, dito sa number 4 na cylinder mga idol, meron yang 4 na lifter, 2 exhaust, 2 intake. Sa number 2, ganun rin, 4, 2 exhaust, 2 intake. So, ngayon mga idol, test drive muna natin ito, kung ano mang kalabasan nito, kung ganun pa rin. So, i-suggest muna natin na linisan yung intake. Linisan lang muna. Okay? Pag hindi pa rin nag-okay, go na dito na tayo sa makina niya. So sa malaking trabaho ng mga idol. So ito, test drive muna natin ngayon dahil pinagpalit natin yung solenoid, yung OCB. So tingnan natin kung anong maging kalalabasan. Pero pag ganun pa rin, suggest natin i-cleaning yung intake. Pag ganun pa rin, hindi mawala, dito na tayo sa makina. Okay mga idol, test drive muna natin. Ayan, ito yung kasama ko dito, muhandis mga idol, Carbay Moser. Okay. Assalamualaikum. Mga idol ha. So, ayan mga idol no. So, galing na ko na to itinis drive mga idol. So, update mga idol, ganun pa rin mga idol. So, yung niya, yung misfire niya dito pa rin sa number 2 at number 4. Hindi talaga siya nawala. Okay? So, kita nyo naman ginawa natin kanina, yung mga pinagpalit-palit natin. Tapos nilinisan natin yung yung sakit ng computer box. Tapos yung sensor dito, yung USB, pinagbalik na natin, nagpalit. So ganun pa rin. So wala siya. So meron talaga siyang problema diyan. Okay? So sabi ko na mga idol, pag dyan so madugo na yan na trabaho, malaki na. So ngayon, antay-antay lang tayo sa desisyon ng customer. Una mga idol, papalinisan ko muna tong intake niya. Kasi nga sobrang dumi. Okay. So pag nag-okay, okay. Pag hindi, so backlas na tayo ng cylinder head. Okay? Dahil posible mga idol, meron siyang problema sa valve lifter, sa valve, baka may kunting singaw, o baka sa head gasket. Kasi sabi ng customer pala mga idol, noon mga idol, dumaan to sa overheat. Tapos pina-repair niya yung radiator, tapos ayun, inayos lang. Tapos meron daw siyang nilagay para mag-seal doon sa meron kasing nilalagay, lalo na pag may leak, merong nilalagay kasama yung sa tubig para siyang powder para mag-seal siya sa mga posibleng may leak. Okay? So ngayon, yun na nga. Pag hindi nag-okay doon sa intake, wala na. Dito na tayo sa major na gawaan mga idol.
So, dito sa cylinder head, posible yung valve lifter, posible yung valve, o may singaw konti, o baka yung sa head gasket merong tama mga idol. Okay mga idol. So ayan, update lang mga idol kung ano yung desisyon ng customer. So kung mag-go man siya sa recommendation natin, so baka makagawa tayo ng another video nito mga idol ng Toyota Land Cruiser. Okay? So thank you mga idol. Thank you. So maraming salamat mga idol, no? So yun ang ito na yung Land Cruiser. So ayan, meron na tayong conclusion. So, antay-antay lang sa desisyon ng customer kung mag-go siya o hindi. So, ayan na mga idol. So, pag ito'y nag-go yung customer, so makagawa tayo ng video, panibagong video na naman. Okay? Sana mag-continue. Sana mag-go siya para mag-continue natin para ma-solve yung problema at madugtong natin dito sa video para malaman nyo at makita nyo na mag-okay siya o hindi. Okay? So, sa tingin ko mga idol, mag-okay siya pag nag-go yung customer. Okay mga idol, so maraming salamat mga idol.